Ito yung sound test niya. Alright mga idol, mag-unbox tayo ngayon ng acoustic guitar, yung order ko sa Shopee. Dumating na po. Ang presyo niya is, yung nabayaran ko lahat is 3,324. Yan po, 3,324. So yung actual price niya sa Shopee is 2,950. So ngayon po, bubuksan po natin. Raven 41 inches acoustic guitar. Guitar strap. Tatabi mo natin to. Yung allen range pang adjust ng truss rod niya. So, ito po. Meron po siyang built-in pickup na KLT17A. Ito po. Dito yung nalagyan ng battery. At may kasali na pong battery. So, titingnan natin to. Raven 41 inches. Okay. Tapos anyway po, ito yung tuner niya. So, pwede naman tong palitan. Pero sa tingin ko okay na ito siya. Tono muna natin. Medyo may napansin po ako. Medyo mataas yung distance ng strings niya sa fretboard. So, i-align muna natin gamit to. Mga 2 pihit lang, okay na to. So, maluwang pala yung truss rod niya. So, pipihitin natin clockwise.
later. So, ayan po, naturo na po natin. Hindi ko muna siya in-standard. Flat pong tuning nito. So, yung sound test niya is... Ito yung sound test niya.